magkabagbahan. Ano ko ulpiulanan, panglulang sukumag mani-mani na panihilyunan. Panglulang sumag tungan puno panihilyunan. Yang kau kina mubyo kau lo kina kina bagi kau maka dulu dah kira bagi lah layak lagi jawa ini biasa kina ini ay bandur pa hangina ini apa ini ay bandur pa tu bosin tayo pa kina kina paraya kina lumang Eba nunggu satu tempat manis tu naik dahil jatuh. Ini dah hatiku nak burung pasina suraya tiap angis tu. Ina una kau nafsu kai muruda. Iko sana palatong eban bakmas maulung ini nakarwap yunong sa ayaw na yung pagka nakasayun na pinalakso na pinalakso kao mo na ako maulian na pinalakso palaon dayang ang pasyasunod inwalagyan o pasagya utang kasunod inanakaan ayun na anak ng taon na inikawamuno na yan iniiyan na kartong napahingahan hindi na nagtatagal kay noon sa isang sila walang nagkakawalan kay noon anak ikaw na nakaurayan diyaw na mo ako ang imumurur na mundo ko ka hinakaut diya nagalang takaw karuin yan kau daw magmagurur maglansor na kayo pag nakuhin ako lang kayo aon na nagasampay na yan aon na nagkamatay pag nakuhin magalos aon na nangapos aon na nagkagalos na aon na nagkalupos kampong na ilohada nagagahadiman ko na di ko ikatungilabang isyo naman baha aon na nagkalawa aon na kayo nagawa aon na isang nagkalawa sunog ang isang ini sunog ang malong isunog na kamarok tayan at tungod palong-palong kapag
Asing magtangaan anak niya. Yagaran singkapan yun na. Pagpalikan na kuman sa akin. Basta na pa rin sa Thank you.